tonight, I wear a lot of makeup. Hindi naman siya masyadong madami, pero parang para sa akin, marami na din. So, I'm going to show you how I remove it, yung mga products na gagamitin ko, and yung nighttime skincare routine ko. So, pag nag-makeup ako, gumagamit ako nitong micellar water cleansing solution. Kukuha ko ng cotton. Pag hindi naman ako nag-makeup, yung nasa bahay lang ako, diretso na ako facial cleanser. Pero ngayon kasi nag-makeup ako, so gagamit ako nito. So, yan. The next step is, since nag-makeup ako tonight, gagamit ako nitong Cocolicious All Natural Virgin Coconut Oil. I'm going to take a little amount. Yung ito lang siya. Pero pag hindi ako nag-make, hindi ako gumagamit nito. Pero pag marami akong nilagay sa mukha ko, gagamit ako nito. Yan. Oily na siya. Mamassage ko lang siya. After nyan, mag-wash na tayo ng face. For the cleanser, guys, I'm going to use this Soy Face Cleanser by Fresh. So siya, kukuha lang tayo ng konti. Washing my face. So guys, yung pang-dry ko ng face, pang-punas ko ng face, pang-tuyo ko ng face is, I'm going to use this kind of tissue paper. Nakaugulian ko lang talaga na ito yung ginagamit ko pang-dry ng face ko kasi parang nakakasigurado ako na malinis talaga siya kaysa yung pag-towel lang kasi parang gagamitin mo ngayon tapos bukas ulit gagamit mo, parang feeling ko parang hindi na siya malinis pag palagi mo siyang ginagamit. So ito yung ginagamit ko pag nagda-dry ako ng face. Next step is, hindi na ako maggagamit ng mask ngayon. Normally, magmamask pa ako. Either yung sheet mask or itong Glam Glow. But then, kakagamit ko lang niya kahapon. Yes, kahapon. So, hindi mo na ako magagamit ngayon. So next step is, I'm going to use this Pixie Glow Tonic. After nyan, I'm going to put this Estee Lauder Advanced Night Repair. Ito, maliit lang siya. So cute kasi parang lang siya. Travel size lang siya. Inubos ko muna to kasi I'm planning to buy another one. Yung malaking size talaga. But then, siya, parang hindi ko muna siya priority bilhin na yun. Kasi, it's kind of pricey, so ubusin ko muna yung pinapat ko lang siyang ganyan. After that, I'm going to use this Estee Lauder Advanced Night Repair Eye.
Ito siya. Pang travel size lang din siya. I hope you can see it. I'm going to put this here. Sa eye bags ko. Next is Shaping Facial Lift Total V Contouring Serum by Clarins. Yun. Gamitin ko to pang ano daw siya, pang lift daw siya ng mukha. Total V Contouring. So, para mag-contour yung mukha natin. Mukhang ganun. Kasi yung mukha ko. It's too shabby. Tuwing gabi talaga, parang medyo marami yung mga products na pinaglalagay ko sa mukha ko kasi parang okay lang naman kasi matutulog lang naman ako, so okay lang kung masyadong heavy. At least nakakasigurado ako pag gising ko kinabukasan, parang blooming ako, yung parang nag-brightening, parang hindi ako haggard, kahit puyat ako, kahit anong oras na ako natulog. So, yan. Hindi pa dyan nagtatapos, guys. Meron pa talaga akong ilalagay. Medyo, pasensya na kung masyadong marami. Kasi, nakaugalian ko lang talaga na maglagay ng marami. Hindi naman sobrang rami. Pero nakaugalian ko na itong ganitong step, ganitong ano, kasi, yun na, tumatanda na tayo. Kailangan mas aware tayo sa mga, sa skincare natin, yung mga sa skin natin kaysa yung mga makeup lang ganun. Dati kasi talagang sobrang walang pakialam sa skincare ko. Maglamos lang ako. Meron lang akong isang ginagamit na facial wash. Okay na sa akin. Kahit hindi naman akma yung facial wash sa skin type ko, okay na sa akin. Pero ngayon kasi parang sobrang nag-ano ako talaga, medyo pricey talagang bumibili ako para lang talaga sa skin ko kasi skin nyo yan, skin ko to, so kailangan alagaan natin yung skin natin talaga. Ang last step sa skincare routine ko, I'm going to use this freshly juiced vitamin drop, pure vitamin C by Dare Clairs. Ito siya, at saka itong freshly juiced vitamin E mask by Dare Clairs. Kukuha ko konti nito. Konti lang. And then, nalagyan ko siya nito. Konti lang din. Mga 2 patak, 3 patak, gano'n. I-mix ko sila. Guys, maglalagay ako ng Lucas Papaw ointment. Yan, sa lips ko. So guys, I'm done. And I'm ready to bed na. Please don't forget to like and subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko. And see you again sa next video ko. Bye-bye!